sila. Ikaw lang, Renz. Ayan oh, kain kami ni nanay. Ay, kain tayo. Ayan, si Tintin. Ay, kain tayo. Kakain kami ng budol fight. Mag-budol fight kami tatlo. Pwede naman dito, Guro. Ayan, dyan, dyan. Yan. Makita pagkain. At least, kita tayo nanay. Kita na. Ay, hello. Kahit kami na pa. Hindi ka dyan makita. Kita na yun. Siyempre, remove muna natin yung mask namin. Huwag tayong ano dyan. Huwag kayong mag-bus. Paano kami kakain kung may mask? Burlas, burlas. Ano na siya? Tapos nakikita na naman tayo sa isay. Uy ka na yun.
mamaya.
nanalo siya, naulit. Sino kasi yung last year yung mananalo? Kaya ba? Kaya ba din? Ang sabi pa na ni Rice, hindi Ayan o, tingnan mo, ubos. Lakas namin kumain. Ang ganda ng face natin dito. Oh. Kaya nakaka... Nanay, kaway-kaway, nay. Batsoy na talaga. Sabatchoy na si nanay. Patay tayo sa music nito. I-mute na lang. Kahit wala ng buses. Ang ganda ng kasama ko, no? Pang Miss Universe. Nakaka-fresh yung lights. Oh. Surrender na po na yun. Busin mo. Kita ang brand. May isa pa tayong drinks na yun. Di ba ang lalaki ng drinks nila? Ubusan ng drinks ha. Ubusan ng walang matira. Ikaw dyan ka pa na. Ako pala ang unang sumurrender na No surrender. No retreat, no surrender. Na hindi daw surrender si nanay. No retreat, no surrender. Kalamisa. Matira matibay. Sino ang mananalo sa kanilang dalawa? Sino mananalo? Ayan. Ako talo na ako. Maliit lang yung ano ko eh. Maliit lang yung laman ng tiyan ko. Ayan sina. O yo, may laman pa. Oh, kunin mo. Oh. Kunin mo, may laman. Oh. Sayang yun. Ayoko na na surrender na. Surrender na daw si Tin. Surrender ako na lang isa ko. Si nanay ang panalo. And the winner is nanay. Si nanay. Kita naman sa katawan. Kumakain. Budol fight, si nanay ang panalo. Kung sino kasi yung mahuli, yan yung panalo. Si nanay. Talo kami dalawa ni Tin. Talo kami. Ang kinis na Tin. Fresh kasi nakakain na kami ng seafood. Seafood. Saan yan? Sa camera? Ang ganda nila. Pink-pink yung mukha. Sa lights kasi yan. Ayan pa na, isa pa na eh. Take 2. Ikaw na dyan, panalo. Tama na ko to. Ayoko na yun. Paborito ko kasi ito. Itong pre-shoot passion Sige. ko. I-take away mo kaya. Huwag na. Gagala sa talo. Mamaya na Hindi tayo. masarap siguro ito. Ikaw ano, partner sa Diki. Sa dikit. Magiinom Ito si ah. nanay. Hindi, may pineapple. Magsuka ka na. May pineapple to eh. Pineapple tsaka passion fruit lang naman nilagay nila. Next. Yun lang. Tsaka soda water. Hindi, para magagpuan kayo mag-inom sa bahay. Tingnan mo sila, oh, hindi nila na kinain yung kanin. Ano lang kinain nila? Yung, Tayo lang naman makain. yung kabilang table namin. Ang kanin hindi nila kinain. Ang kinain lang nila yung seafood. Mga Arab. Sa amin walang natira. Oh, balls. Yeah, ganyan ang Pinoy. Walang matira. Diba, Tin? Kaya pa yan, Nay. Ubusin mo yan, Nay, ha? Kinakaya talaga, Nay. Busog na busog na. Sayang, no? Sayang. Dito kami ngayon sa Dampa. Ayan, Dampa. Dampa Pahit. Sa Alcor. Ang tao. Masagutin na, konti lang. Kunti lang ang tao. Ano ba ito? Baldado man ito ang stand ko, eh. Dapat kasama. Tapak ko na lang ito.
Sige na, kaya mo yan. Kunti na lang, oo. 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 Si nanay na lang natira kumakain. Uubusin niya yan. Ang tahong hindi ko nalasahan. Bakit? Hindi mo nalasan yung sahog. Nalasahan ko kwan ng sauce. Masarap ang sauce. Masarap din yung isang sauce na pula. Pero maanghang yun. Ayaw ko yung sauce na black. Di ba may black sauce na sauce? Di ba din? Masarap din yung Mexican. Hindi natikman yung ba? Ang nahuli pa yung may laman, no? Para talaga Inuman na yan lang sa'yo, ito Nay. mamaya kwan. Para Gamot. talaga sa'yo yan. Inuman na lang ito mamaya gamot. So ayun, si nanay nga ang nanalo sa aming Budol Fight. Siyang natira matibay. Si nanay ang pinakamatibay na sikmura. Ayan, Malakas ang kwan. kainan. Kaway-kaway naman dyan, Nay, sa ating mga Lakas ng viewers. Hello. Winner na, winner. Masarap Sinanay. ang kwan. Yung Masarap ang sauce. sauce. Grabe, ang sarap talaga dito sa Dampa. Alam mo, Nay, matagal na ako nag-crave dito. Nagki-crave. Gusto kong kumain na nga dito. Sabi ko, pag day off ko kakain ko. Diyain ko si nanay. Buti ka wala na pasok si nanay. Tin, may kausap. Sabi ko, Tin, gala tayo, Tin. So, ayun guys. Panalo si nanay. Panalo. So, may continuation pa kami mamaya. Bye-bye. Hindi pa to tapos ha. May kakainin pa kami mamaya.